Sayang na sa 7 tao matapos mahulog ang isang bus mula sa isang tulay sa St. Petersburg sa Russia. Batay sa naging resulta ng rescue efforts, 8 katao ang unang naiahon mula sa ilog. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Associate Justice Antonio Carpio hinimok ang gobyerno na idemanda ang China dahil sa reclamation activities sa Escoda Shoal. Pinsala ng El Nino sa agrikultura pumalo na sa 6.3 billion pesos. Japan, US at EU nagkaisang labanan ng kalakalan ng peking produkto. Mudslide sa Indonesia kumitil ng 30 buhay. At corona ng Miss USA ibinigay na kay Phil-Am Beauty Queen Savannah Gankiewicz. Dapat magsampa na ngayon ang kaso ang Pilipinas laban sa China dahil sa hinihinalang island building activities nito sa Escoda o Sabina Shoal. Ito ang sinabi ni Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Ayon kay Justice Carpio, ang development na ginagawa ng China sa Escoda Shoal ay dapat isama sa kasong inihanda ng Pilipinas laban sa China dahil sa pagkasira ng mga coral sa Escoda Shoal at Rosal Reef. Paliwanag ni Carpio, kung sakaling tumanggi ang China na magbayad ng damages, ay maaaring mabawi pa rin to ng bansa sa pamamagitan ng pag-offset ng halaga ng damages mula sa mga pautang ng Beijing sa Pilipinas. Kaugnay ng balitang ito, inihayag naman ni National Security Council o NSC Assistant Director General Jonathan Malaya na dapat bantayang mabuti ang Escoda Shoal upang walang magawang reclamation ng China doon. Bukod sa pag-deploy sa BRP Teresa Magbanwa, nagpadala rin ang Philippine Coast Guard ng kanilang mga tauhan upang magbantay at mapigilan ang reclamation activities ng China sa Escoda Shoal. We are alarmed by all of this development at kaya the National Task Force West Philippine Sea led by Secretary Anyo has already directed mas maigting na pagbabantay sa lahat ng mga features natin at lahat ng mga features within the West Philippine Sea, within our 200 nautical miles exclusive economic zone. Kasi wala pong magbabantay dyan kundi tayo. Sabina Shoal or Escoda Shoal is very close from Palawan province. So try to imagine the Chinese have already established a naval base through the Mischief Reef. And then in between Mischief Reef and Sabina Shoal is already Ayungin Shoal. It will be very difficult for the Armed Forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard to do the resupply mission because they have already encircled the entire Ayungin Shoal if ever they're going to be successful in Sabina Shoal. Pabor din ang NSC sa mga panawagan na i-expel ang sinumang diplomat na nagpapakalat ng maling impormasyon ukol sa West Philippine Sea. Matatandaan na lumabas ang isang transcript ng recorded conversation na umano'y pag-uusap sa pagitan ng isang Chinese diplomat at mataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines ukol sa new model agreement ng rotation at resupply mission sa Ayungin Shoal. Patuloy naman ang pagpapalawig ng human rights protection sa ating bansa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos magtatag ang Pangulo ng super body na siyang magtataguyod para maingatan ang karapatang pantao ng mamamayan ng Pilipinas.
Ipinahayag ng Malacanang na naghain ng Administrative Order No. 22 ang Pangulo para maitatag ang Special Committee on Human Rights Coordination na siyang magiging responsable sa mga gawain sa ilalim ng United Nations for the Joint Program on Human Rights o UNJP. Ang UNJP ay naitatag alinsunod sa Human Rights Council Resolution 4533 na naiproklama noong October 7, 2020. Layon po nito ang masigasig na promosyon at pag-iingat sa human rights sa Pilipinas na kung saan naman ay mapapaso sa July 31 ngayong taon. Sa isang pahayag na inilabas ng Malacanang, sinabi ng Pangulong, it is imperative to sustain and enhance the accomplishments under the UNJP, which is set to expire on July 31, 2024, through institutionalization of a robust multi-stakeholder process for the promotion and protection of human rights in the Philippines. Pumalo na sa 6.3 billion pesos ang naging pinsala ng El Nino phenomenon sa sektor ng agrikultura sa ating bansa ayon sa naitala ng Department of Agriculture o DA. Sinabi ni DA spokesperson Arnel de Mesa na nananatiling mas apektado ang mga rehiyon ng Mimaropa na may naitalang 1.7 million pesos na halagang pinsala. Sinundan naman ito ng Western Visayas sa 1.5 billion pesos at Cordillera Administrative Region na 800 million pesos naman. Samantala, dagdag ng DA official na ang pangunahing pang-o-pananim na apektado ng matinding init ay ang palay na may kabuuang kalugihan na 3.3 billion pesos. Kasunod nito ang mais na 1.9 billion pesos at high-value crops na 1 billion pesos. Pinunto ni De Mesa na nasa 129,000 na hektarya ng agricultural land ang naapektuhan ng matinding init. Samantala, pahayag naman ni Task Force El Nino spokesperson Secretary Joey Villarama na tuloy pa rin ang pagdami ng mga syudad at munisipalidad na nagdedeklara ng state of calamity bunsod ng mapaminsalang epekto ng El Nino phenomenon. Samantala, inanunsyo ng Manila Water na magkakaroon ng maintenance work sa ilang lugar sa Manila, Rizal at Quezon sa darating na May 14 to 16. Dahil po rito, makararanas ng water interruption ang ilang bahagi ng Quezon City dahil sa line maintenance, line meter at strainer sa May 14 sa Bignay Corner Anonas, Chico Corner Anonas at Tindalo Corner Anonas Street. Kabilang din sa apektado ang ilang lugar sa Santa Ana sa Manila dahil naman sa isasagawang line meter declogging sa May 15 habang ang line meter replacement naman ay gagawin sa Binangonan Rizal sa May 16. Binigyang paalala ng Manila Water ang mga residenteng maaapektuhan na magtipid ng tubig bilang paghahanda sa mga maintenance work. Dagdag pa nila na mag-flush o buksan ang mga gripo pagkatapos na bumalik ang supply ng tubig at hintayin lumabas ang malinaw na tubig bago gamitin ito. Inaasahan ng pag-asang mainit at humid na panahon na posibleng magdulot ng mga pag-ulan at thunderstorm sa maraming parte ng bansa ngayong linggo. Ayon sa ahensya, ang mga posibleng pag-ulan at pagkulog ay maaasahan tuwing hapon o gabi sa ilang bahagi ng Mindanao ngayong Lunes at Martes, habang sa Northern at Central Luzon mula Lunes hanggang Sabado po yan. Sa Metro Manila, inaasahang mainit at maulap na panahon sa tanghali na maaaring sundan ng mga pag-ulan sa hapon o gabi sa buong linggo. Bukod dito, ang Eastern Visayas ay makararanas rin ng maulap at maulan na panahon bandang hapon. Sa kabila ng ulat na ito, mayroon pa ring pagtaas ng temperatura sa maraming lugar sa bansa na umaabot ng 42 to 46% o degrees Celsius. Nakapagtala ang Bureau of Fire Protection of BFP ng pagtaas sa bilang ng mga insidente ng sunog sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas sa unang quarter ng taong 2024. Sa buong bansa, naitala ng ehensya na umabot sa 9,568 ang mga insidente ng sunog mula January 1 hanggang May 10 ngayong taon. Ito ay tumaas ng 40% kumpara sa bilang na 6,815 noong unang kwarter ng taong 2023. Ayon po sa BFP, umabot na sa higit 4.2 billion pesos ang halaga ng pinsala sa ari-arian dulot ng sunog sa iba't ibang bahagi ng bansa sa unang kwarter ng taong ito.
Dagdag pa rito, may kabuuang 165 ang mga biktima ang nasawi. 496 ang injured at 46 ang mga injured BFP personnel. Sinabi ng ahensyang ang top 3 causes ng mga sunog ay mga open flame mula sa mga basurahan, mga sigarilyong naiiwang nakasindi at open flame sa mga bukid o agricultural lands. Tumaas ng 20% ang naging kita ng mga Pilipinong magsasaka ayon sa isang ulat ng World Bank. Sa isang pahayag, sinabi ni World Bank Task Team Leader Mio Takada na they achieved an increase in the farmer income almost 20% already. We have seen cases where their market value has increased more than doubled. Pinunto ni Takada na nakapagtala sila na dobleng market value ng mga magsasaka. Dagdag ng World Bank official na nagagalak ito sa naging overall performance ng mga Pilipinong magsasaka. Batay sa US-based na ahensya, ang naging positibong resulta ang nasa ilalim ng $600 million worth na Philippine Rural Development Project o PRDP na kung saan ay pautang ng World Bank na sinimulan noong 2014 at matatapos sa July 31, 2025. Ayon po sa Department of Agriculture o DA, posibleng mabenta ang bigas sa mas mababang halaga na 29 pesos kada kilo sa Agosto ng kasalukuyang taon. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, mayroong subsidy mula sa pamahalaan na ipinatutupad sa ilang lugar. Nagkaroon na ng mga proyektong nakapagbebenta ng murang bigas sa pamamagitan ng kontrata sa pagtatanim ng National Irrigation Administration sa mga cooperatives at associations ng mga magsasaka. Ipinunto ni de Mesa na napababa nila ang gasto sa production dahil sa libreng seedlings, fertilizers, libreng irrigation service fees at machinery mula sa PH Center for Post-Harvest Development and Mechanization at iba pa. Inaasahang magsimulan ang programa sa pakikipagtulungan sa National Food Authority sa oras na ma-finalize na ang panukalang pag-amend sa Rice Tarification Law na binigyang prioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Asahan naman ang big-time na bagsak presyo sa produktong petrolyo bukas. Ayon sa advisories ng mga oil industry firms, ibababa nila ng 2 piso ang presyo ng kada litro sa gasolina. 50 sentimos naman ang asahang magiging tapyas sa presyo kada litro ng diesel, habang ang kerosene ay nasa 85 sentimos naman ang rollback sa kada litro nito. Susunod, Alice Go na trending ngayon ating kilalanin. Military complex ng North Korea handa na. At United Nations, sinusuportahan ang membership bid ng Palestine. Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is this Sunday on Cine Throwback. Earth, our home. As far as we know, our planet is unique. As far as we know, one day spent here is the most amazing thing in the whole universe. This Sunday, 12 p.m. here on Net 25. Let's live together. Sunday 25. Sunday 25.
ang mga maiinit na balita At rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net 25, 100%! Sunnet 25. Let's get together. Sunnet 25. This portion. Personal na ininspeksyon ni North Korean leader Kim Jong-un ang kanilang mga armas sa isang military-industrial complex. Kasama ni Kim ang kanyang kapatid na si Kim Yo-jong at ilang matataas na opisyal ng Pyongyang. Sinubukan ni Kim na gamitin ang isang sniper rifle at pinuri siya ng kanyang mga kasama nang maka-bullseye sa isang target shooting. Hinikayat din ni Kim ang kanyang mga opisyal na ipagpatuloy ang paggawa ng mga armas bilang paghahanda sa pagdepensa sa kanilang bansa. Samantala, mariing kinundena ng Foreign Ministry ng North Korea ang pagbabantay umano ng Estados Unidos sa Pyongyang sa pamamagitan ng paggamit ng UN sanctions laban sa kanilang gobyerno. Nanawagan din ang Foreign Ministry ng North Korea sa United Kingdom, Canada, Germany, France at New Zealand na itigil na ang kanilang tahasang military intervention sa Asia Pacific. Nangako rin ang North Korea na gagawin nila ang lahat ng paraan upang protektahan ang kanilang soberanya at seguridad laban sa pagbabantay ng Estados Unidos at ng mga kaalyado nito. Plano namang palakasin ng Japan, Estados Unidos at ng European Union ang kanilang mga hakbang laban sa illegal na kalakalan ng mga peking produkto sa pakikipagtulungan sa mga operators ng online marketplace. Sa pangunguna ng Organization for Economic Cooperation and Development, makikipagtulungan ang mga ito sa mga operator ng online marketplace tulad ng Amazon.com Incorporated at Rakuten Group Incorporated sa layuning bumuo ng mga guidelines sa taong 2025 o higit pa upang pigilan ang mga peking produkto na maibenta online. Naging malawak na kasi ang epekto ng mga peking produkto sa ekonomiya kung saan maraming mga ganitong produkto ang ginagawa at ipinalalabas sa China at iba pang umuusbong na mga bansa. Nagtatag ang OECD ng isang task force sa pagtutol sa illegal na counterfeit trade noong huling bahagi ng 2022 at nagsimula ng government-level discussions sa naturang issue noong nakaraang buwan. Sa pamamagitan ng pagtatatag ng guidelines, umaasa ang OECD na mahikayat ang mga operator na paigtingin ang kanilang mga pagsisikap para pigilan ang pagkalakal ng mga peking produkto tulad na lang ng sapatos, damit, bag at cosmetics. Umaasa rin ito na magbubuo ang mga pamahalaan ng batas para tuluyang mawala ang mga nasabing peking produkto. Nagharap sa ika-4 na beses ang Papua New Guinea at Indonesia upang isagawa ang Joint Ministerial Commission nito sa Jayapura. Alamin po natin kay Lorin Kenyola ang mga tinalakay sa taunang pag-uusap na ito. Sinalubong ni Indonesian Foreign Affairs Minister Retno Marsudi si Papua New Guinea Foreign Affairs Minister Justin Tachenko sa unang araw ng pag-uusap ng dalawang bansa ukol sa iba't ibang proyektong nakalinya. Kasama sa mga proyektong ito ang New Defense Cooperation at ang pagpapalago ng Trade, Economic at Development Cooperation. Ang dalawang bansa ay nagkasundo rin na pag-ibayuhin ang Framework Agreement on Development and Technical Cooperation at ang Agreement for Training and Capacity Building para sa diplomats ng iba't ibang bansa na kasapi sa Melanesian Spearhead Group. Ang Papua New Guinea at Indonesia ay magtutulungan upang mapalawig pa ang kanilang relasyon. Ito ay inaasahang magdudulot ng benepisyo para sa dalawang bansa at pati na rin sa mga karatig pook ng bawat bansa. Lorin Hortaleza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inaresto ng Ecuadorian Police ang anak ni dating Presidente Abdallah Bucaram. Tinanggal umano ni Jacobo Bucaram Puli ang kanyang electronic surveillance shackle habang nasa party kung saan kinakakitaan ng mga armas at mga taong sinasabing may kaugnayan sa criminal gangs. Si Rosel Feria para sa report. Si Jacobo Bucaram Puli ay isa sa 34 na dinetain matapos madiskubre ng pulis na tinanggal niya ang kanyang surveillance shackle
na obligado niyang isuot. Ayon sa pulisya, si Bukarampulay ay iniimbestigahan sa kasong korupsyon kaugnay ng pagbebenta ng medical supplies sa mga pampublikong ospital noong pandemya. Inaakusahan si Bukarampulay at ang kanyang ama ng pagbubuo ng criminal structure upang kumita mula sa pagbebenta ng may 21,000 COVID-19 test noong Marso hanggang Hunyo 2020. Kapwa sila dinismiss ng judge noong 2021, ngunit inapila ng prosecutor's office ang desisyon. Ang mga kasama ni Bukarampulay na na-detain ay sinasabing may criminal records. Nakakuha ang pulis ng 34 na baril, 3 carbines, 4 na rifles, 1,306 na cartridges at 14 na radyong pangkomunikasyon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Mahigit sa 100 katao ang dinukot ng mga armadong lalaki sa mga pagsalakay noong Biyernes ng gabi sa 3 villages sa northwestern Nigeria. Ipinahayag ito ng isang pinuno ng distrito at mga residente noong Sabado at ayon sa ulat ay nagdulot ang mga pangyayari ng malawakang pinsala at kawalan ng kapanatagan sa rehiyon. Naging endemic na po ang pagdukot sa Nigeria kung saan ang mga roving gangs ng armadong lalaki ay nangingidnap ng mga tao mula sa mga villages, highways at pati na rin mula sa mga paaralan at hinihinga ng ransom money ang kanilang mga kamag-anak. Sinabi ni Alhaji Bala, pinuno ng isang distrito sa lokal na pamahalaan ng Birnin Mahagahi ng Zamfara na inatake ng mga armadong lalaki ang mga villages ng Gora, Madomawa at Jambuzu. Sa kasalukuyan may 38 lalaki at 67 babae at mga bata ang nawawala na hinihinalang dinukot. Ang Zamfara ay isa sa mga itinuturing na hotspots ng mga kidnapping gangs doon. Tanggalan na ng gloves. Yan ang hamon ni dating US President Donald Trump habang panayang jab sa kanyang kalaban na si Joe Biden. Sa harap ng kanyang supporters sa New Jersey, tinawag ni Trump na pinakamalalang presidente ng Amerika si Biden. Myla Simbulan para sa report. Libo-libong Donald Trump supporters ang nagtungo sa New Jersey shore upang makinig sa talumpati ng dating presidente. Sinabi ni Trump na pagsamahin man ang 10 malalang presidente, ay hindi pa rin maikukumpara sa ginawang pinsala ni Biden sa bansa. Anya, siya ay napipilitang indahin ang tinatawag na Biden show trial. Dagdag pa ni Trump, tanggalan na ng gloves habang panay ang banat nito kay Biden. You don't do that to your political opponent. It's done in third world countries, it's done in banana republic, it's not done in the United States of America. So then I said, well, now I'm able to speak freely. And that's when I call him the most grossly incompetent man in government, the worst president ever of any country. The whole world is laughing at him. He's a fool. He's not a smart man. He never was. In prime time, he was considered stupid. I talk about him differently now because now the gloves are off. He's a bad guy. Should have never done that because it's so bad for our country. Ang rally ay isinagawa isang araw bago humarap sa New York hearing si dating Trump fixer Michael Cohen na ngayon ay kakontra na. Ang testimonya ni Cohen ay pinangangambahang makapipinsala sa kampanya ng dati niyang boss. Si Cohen ay tinawag na sinungaling ni Trump. Myla Simbulan para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinabi ng US na maaaring gumamit ang Israel ng mga armas na ibinigay ng Amerika bilang paglabag sa international humanitarian law sa ilang pagkakataon sa panahon ng digmaan sa Gaza. Ayon sa US State Department, ito ay may rason na i-assess ang paggamit ng ilang pagkakataon ang naturang mga armas mula sa kanila na taliwas sa mga obligasyon ng Israel. Subalit, sinabi nito na walang kumpletong impormasyon ng gobyerno ng Amerika sa naturang assessment matapos isumite ang naturang report sa Kongreso. Kaugnay po nito, ipinag-utos ng White House ang pagsisiyasat sa paggamit ng Israel kasama ng 6 na iba pang sangkot sa conflict sa mga armas na binigay ng Amerika mula ng sumiklab ito
noong nakalipas sa taon. Nakasaad din sa dokumentong dahil ginagamit ng Hamas ang mga civilian infrastructure para sa military purpose at mga civilian bilang human shields, mahirap na matukoy ang totoong sitwasyon sa ground mula sa isang active war zone. Nakasaad din sa naturang report na inilarawan ng UN at humanitarian organizations ang ginagawang pagsisikap ng Israel na mabawasan ang civilian casualties na hindi mainam at epektibo at hindi sapat. Napag-alamang ng State Department na hindi ganap na nakikipagtulungan ng Israel sa pagsisikap ng Amerika na ma-maximize ang humanitarian aid para sa Gaza noong unang bahagi ng giyera. Inilabas nga ang naturang report ilang araw matapos na magbabala si US President Joe Biden na ipapatigil nito ang pagpapadala ng mga bomba at artillery shells sa Israel kapag itunuloy nito ang pag-atake sa Rafah na huling kuta ng Hamas sa Gaza kung saan lumikas ang mahigit 1 milyong Palestino. Pagkaraan ng 7 buwang giyera sa Gaza, isang kumperensya ng international donors ang nangako ng higit sa $2 bilyong na tulong para rito. May Fanway Saragosa para sa detalye. Ang kumperensya ay inorganisa ng International Islamic Charitable Organization o IICO at ng United Nations Humanitarian Coordination Agency OCHA. Ang $2 bilyong na ipinangako ng international donors ay babahagiin sa loob ng 2 taon o higit pa. Ito ay para sa tinatawag na life-saving humanitarian interventions sa teritoryo ito ng Palestine. Ayon kay IICO Director General Bard Saud Al-Sumait, sila ay umaapila sa mga leader ng mga bansa, ng mga organisasyong pangrelihiyon at ng iba pang samahang international na samasang makialam at tapusin ang nagaganap na humanitarian catastrophe sa Gaza Strip, lalo na sa mga nangyayari ngayon sa Rafah. Noong Martes, pinasok ng mga tangke ng Israel ang Rafah at kinontrol ang crossing sa bahagi ng Palestine. Ayon sa United Nations, ito ay upang tanggihan ang pagpasok ng humanitarian aid sa teritoryo. May Fanway Saragosa para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, tubig ng Windermere sa London nagkulay berde. Serye ng Denver Nuggets at Timberwolves, 2-2 na po. At isang film kumpirmadong uupo bilang bagong Miss USA. Detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Let's live together. Sunday 25. Sunday 25. Magpalamig ka muna sandali at alamin ang dapat nating gawin ngayong tag-init. Iwasan ang mahabang pagkababad sa init, lalo na sa tanghali. Magsuot ng mga damit na gawa sa cotton na makakapagbawas ng init sa katawan at ng mga protective gears tulad ng sunglasses at sombrero. Magdala ng payong lalo na sa mainit na panahon. Ugaling uminom palagi ng tubig. Tayo na't magpalamig muna, kasama ang Net25. Yung lahat, ako po si Alexa Miro. Good morning, Alexa. Super long overdue na. This
Saturday, magluluto kami ng inyong mga Ilocano favorite. Only on Lutong Daza, 11 a.m. Saturdays here on Net 25. Let's get together. Sunnet 25. Sunnet 25. Alam mo kung anong ginawa niya sa pamilya ko. Tuloy ang pag-iimbestiga nila G1 sa mga ginawa ni Taesu. Ibinigay ninyo sa kanya ang share. Mali ba ang ginawa ko? Ipaglalaban ni Sunhee ang kanilang karapatan. Paano mo nagawang lokohin ang pamilya ko ng ganon, Taesu? Ito na ang uling pagkakataon. Nakakausapin mo ko sa ganitong paraan, Sunhee. Sabihin mo bakit magkaaway ang mga magulang natin. Magkakalamat na ba ang pagkakaibigan ni na G1 at Yondo? House of Bluebird. Gabi-gabi, 8:30 p.m. sa Net 25. Let's get together. Sunnet 25. Sunnet 25. Mga kabarangay, si Kuya Tony Bet po ito. Tuloy-tuloy ang ating pagpasyal sa inyong mga barangay at pagkatok sa inyong mga pintuan. This week, pupunta tayo sa Lunes, Barangay May Bunga, Pasig. Martes, Barangay Greater Lagro, Quezon City. Miyerkules, Barangay Bungat. Huwebes, Barangay Masambong, Quezon City. Abangan kami sa inyong mga barangay para maghatid ng kasiyahan at papremyo for everyone. Dito lang sa Love Tony Bet and everything. Kita-kita po tayo, mga kabarangay. Gabatiin natin. Love Tony Bet and everything. Let's get together. Sunnet 25. Sunnet 25. Sa hamon, di ka napadaig. Kahit ang iyong tinig ay di naririnig. Hello, ako si Gerald Santos. Hilig niyo ba ang mga tugtugang Pinoy? Samahan niyo ako at ang aking bagong kanta na You Fill Me Up sa Letters and Music ngayong Sabado, 1 to 2 p.m. Siyempre, dito lamang yan sa Net 25. Kita-kits! Naisip ko na rin na payagan kayong mamasyal. Magandang ideya. Apir. Dadali ko sana kayo sa Malacanang eh. Malacanang yung bahay ng presidente ba yan? Kasi sinabi ko lang na harap sila sa presidente para sumama sila rito. Lola May, hindi ko makita yung YouTube mo. Meron yan. Isang tanong, isang daan. Ako nagpa-consider. Ayan, Lola May, mapapanood na kita. Finally, nakapili na ako dun sa dalawang nanliligaw sa akin. Kaya ang pipiliin ko ay si Rudy. Lihim pala kayong nakaraan nitong ni Rudy. Ito kasi si Chris eh. Agi ako kinukulit kung kailan ko na daw siya sasagot eh. Gusto ko naman talaga siya eh. Ang problema, hindi siya gusto ng magulang ko. Sa aking sabihin, hindi ka pa rin niya sinasagot. Alam mo, minsan kasi, pinipilit natin yung iba na maging sa atin. Yung mga advice niyo po ba sa akin, na-apply niyo sa sarili niyo? Hindi nga eh. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang mata ng Agila International. Sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi, nakakuha ng suporta mula sa miyembro ng United Nations ang pagsuporta sa pagiging miyembro ng Palestine. لا يشكل هذا القرار بحد ذاته إنصافاً لدولة فلسطين، حيث أنها وإن منحت حقوقاً إضافية تبقى دولة مراقبة لا تتمتع بحق التصويت في الجمعية العامة أو الترشح لهيئات الأمم المتحدة. ولذلك نطالب مجلس الأمن بالاستجابة للجمعية العامة بيتنا الجامع وللأغلبية الساحقة من المجتمع الدولي وأن يرفع توصية إيجابية بشأن عضوية دولة فلسطين حتى يتسنى للجمعية العامة اتخاذ قرار بانضمامها للأمم المتحدة.
Nitong Biyernes ay nakakuha ng 143 votes na pumabor sa pagiging miyembro ng Palestinian Authority habang mayroong 5 ang nag-abstain at 9 naman ang kumontra. Ilan sa mga bansang kumontra ay ang Czechia, Hungary, Argentina, Micronesia, Nauru, Palau, Papua New Guinea, Israel at ang Estados Unidos. Naging emosyonal naman si Palestinian Ambassador Riyad Mansour kung saan sa kanyang talumpati ay ibinahagi nito ang kalinos-linos sa pinagdaraanan na mahigit 1.4 million niyang kababayan sa Rafah mula na maglunsad ang Israel ng kanilang military operations. Pinasalamatan nito ang mga protesters mula sa iba't ibang universidad dahil sa nagpapakita ng suporta sa kanilang ipinaglalaban. Palestine and peace for all. And I repeat, free Palestine and vote yes for the resolution, and I thank you so much. A yes vote is a vote for Palestinian existence. It is not against any state, but it is against the attempts to deprive us of our state. That is why the Israeli government is so opposed to it, because they oppose our independence and the two-state solution altogether. Hindi bababa sa 37 katao ang namatay at higit 100 ang nawawala pagkatapos ng malakas na ulan na nagdulot ng flash floods at cold lava pababa sa isang bulkan sa isa ng Sumatra sa Indonesia. Ang monsoon rains at isang malaking landslide mula sa cold lava flow sa Mount Marapi ang nagdulot sa isang ilog na bumaha sa mga baryo sa gilid ng bundok sa 4 na distrito sa lalawigan ng West Sumatra bago sumapit ang hating gabi noong Sabado. Sinabi ni Abdul Muhari, spokesperson ng National Disaster Management Agency ng Indonesia, tinangay ng baha ang mga tao at ibinaon ang higit sa 100 mga bahay at gusali. Ang cold lava ay isang halo ng volcanic material o halo ng volcanic material at mga bato na dumadaloy pababa sa mga slope ng bulkan sa panahon ng tag-ulan. Sa hapon ng linggo, na-retrieve ng mga rescuers 19 na katawan sa worst-hit village ng Kanduang sa distrito po yan ng Agam at naka-recover ng 9 na iba pang katawan sa kalapit na distrito ng Tanah Datar. Sinabi ng National Search and Rescue Agency na 8 katawan ang nakuha naman mula sa mga putik sa Padang Pariamyan at isang katawan na natagpuan sa lungsod ng Padang Panjang. Idinagdag nila na patuloy pa rin ang paghahanap ng mga rescuers sa 18 katao na iniulat na nawawala pa rin. Sa isang pansamantalang field hospital at parking lot na ginawang shelter, inaasikaso ng mga voluntaryo ang mga hayop na ni-rescue mula sa lumulubog na mga kalye sa Rio Grande do Sul sa Brazil. Si Ana Cui para sa detalye. Marami sa mga alagang hayop na ito ay nababad sa baha ng ilang araw na walang pagkain. Nilamon ng baha dahil sa walang hupang pag-ulan ng mga tahanan at nagmisulang ilog ang mga kalye sa Rio Grande do Sul, Brazil. Isa sa mga suliranin ng rescue workers ay ang mga hayop na naipit sa baha, tulad ng kabayong si Caramelo na ilang araw na iwan sa tuktok ng bubong sa isang pinahang lugar. Samantala, sa Porto Alegre, marami sa evacuees ang dumarating na may hawak na alagang hayop balot ng tuwalya. Karamihan sa mga hayop ay hindi pa rin kumakain ng ilang araw na. Sila ay galing sa El Dorado do Sul, isang lungsod na nilamon din ng baha mula sa tubig ng Guayba River. May 130 tao na ang namatay at 2 milyong katao ang naapektuhan. Sa evacuation center, parami ang tents kung saan tinatanggap ang mga hayop na na-rescue. Mula aso, pusa, kuneho, manok, baboy at mga kabayo, dumarating sila ng sedated para ibiyahe. Ang mga hayop ay nililitratuhan upang mai-upload ang larawan sa internet para mahanap ang mga may-ari sa kanila. Gayon din upang makahanap ng healthcare tulad ng pagtetest kung sila ay may nakakahawang sakit. Dumarating ang sandusan ng hayop kada oras sa rescue center. Ana Cui para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Matapos ang ilang araw ay nailigtas din ng mga bombero ang isang stranded na kabayo na nasa bubong. Ang
Ang kabayo po na si Carmelo ay hindi nakababa sa bubong dahil sa matinding baha na rumagasa sa southern Brazil. Kahit pagod na itong si Carmelo, pinipilit niyang balansehin ang sarili sa bubong upang hindi mahulog at malunod sa baha. Gamit ang isang balsa, pinuntahan ng mga bumbero at veterinarian si Carmelo. Agad naman siyang sedate at nang nakatulog na ay isinakay siya sa balsa at dinala sa veterinary hospital upang gamutin. Ayon po kay Dr. Maria Angela Olgeyer, dehydrated na pala itong si Carmelo pero responsive ito sa kanyang medications. Ang kabayong si Carmelo ay isa lamang sa 10,000 hayop na nailigtas sa baha ng Rio Grande do Sul State Agents. Matatandaang mahigit 100 na katao ang namatay sa southern Brazil dahil sa matinding pagbaha at malakas na pag-ulan. Sa Costa Rica naman isinara ang 2 state zoos nito matapos ang 11 taong paglilitis. Ito ay kaugnay ng isang batas noong 2013 na nagbabawal na ikulong ang mga ligaw na hayop o wild animals. NJ de Guzman para sa mga detalye. Sinabi ng Costa Rica Ministry of Environment and Energy na hindi na i-renew ang kontrata ng Fanda Zoo Foundation na napasuna nitong Biyernes. Ang Fanda Zoo ang namamahala sa 2 state zoos ng bansa, isa sa kabisera at isa naman sa labas ng lungsod. Ayon sa isang opisyal, ang mga hayop na binawi mula sa zoo ay ililipat sa Zoo Rescue Center. Ang state zoos ay dapat isinara na noong 2014 pa, ngunit dahil sa iba't ibang apela, naantala ito ng isang dekada. May 274 na mga hayop mula sa 56 na uri ang nasa Simon Bolivar Zoological Park. Samantala, may 26 na hayop naman mula sa 7 uri ang nasa San Ana Conservation Center. Ang 300 mga hayop na ito ay dadaan sa mga pagsusuri at saka didesisyonan ng gobyerno kung saan sila mananatili. Sa kasalukuyan, wala na mga hayop ang nakakulong sa state zoos. Ngunit may isang pribadong parke sa Liberia kung saan ang mga bisita ay nakapag-oobserba ng mga hayop. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Patay ang 7 tao matapos mahulog ang isang bus sakayang nasa 20 katao mula sa isang tulay sa St. Petersburg sa Russia. Kita sa video ang ilang sandali bago mahulog ang sasakyan. Mapapansin na pagewang-gewang ang bus habang lumiko ito sa isang intersection. Tinamaan din ito ang isang sasakyan na sapilitang pinaatras bago mag-crash sa handrails ng tulay at mahulog sa Moica River. Batay sa naging resulta ng rescue efforts, 8 tao ang unang naiahon mula sa ilog. May 10 pasahero rin ang nakaligtas matapos piliting lumangoy hanggang mailigtas ng mga rescue boats. Samantala, isinugod naman ang nasa 5 biktima. Ayon sa ulat ng pulisya, nahuli naman ang driver ng bus matapos itong makitang tumatakas sa panahon ng rescue missions. Samantala, isang 8th grader Wisconsinite ang hinirang bilang isang bayani. Ito ay matapos niyang iligtas ang kanyang mga kaklase at school driver sa tiyak na kapahamakan. Sumakay sina Assie Holland III at ang kanyang mga kaklase sa kanilang school bus para umuwi. Pero napansin ni Assie na biglang tumahimik ang kanilang bus driver at hindi ito nagmemenor sa kalsada. Agad na pinuntahan ni Assie ang driver at nakita niyang hinimatay na pala ito. Dali-daling tinakpan o tinapakan ni Assie ang brake ng bus upang makaligtas sila sa aksidente. Nakatanggap naman po ng papuri at pasasalamat si Assie mula sa Mayor's Office, sa City Council, Fire and Rescue at maging sa Police Department ng Wisconsin, USA. Isang kamakailang ulat mula sa UK Space Agency nagpahiwatig ng ugnayan sa pagitan ng mga panahon ng pinakamataas na turismo at pagbuo ng algae blooming sa Windermere sa Lake District. Si Sara Alcantara para sa detalye. Ang pagbuo ng algal blooming ay sanhi ng mainit na temperatura at mga nutrient at maaaring gawing berde at nakalalaso ng tubig. Binibigyang kahulugan ng mga campaigners ang mga pagbuo ng blooms sa pagtatapon ng dumi na bagaman karamihan ay treated, ay nutrient-rich pa rin.
Naniniwala ang United Utilities, ang lokal na kumpanya ng tubig, na kaya ng kanilang mga wastewater plant na tugunan ng mga panahon ng pinakamataas na turismo dahil dito. Ang Windermere ay ang isa sa pinakamalaking lake sa England at isa sa pinakasikat na natural attraction ng bansa. Ngunit sa mga nakalipas na taon, ang karaniwang malinaw na tubig ay naging berde dahil sa pagbuo ng algal blooming lalo na sa panahon ng tag-init. Sara Alcantara para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Lumulutang sa headlines ngayon ang pangalan ni Mayor Alice Lealgo dahil sa questionable ng testimonya ukol sa pagkasangkot niya sa mga nasawatang kuta di umano ng crypto at love scams at posible pang human trafficking rings na nakatago sa isang Philippine offshore gaming operators o POGO compound na nasa likod mismo ng isang gusali sa munisipyo ng Bamban, Tarlac. Himayin natin ang mga detalye ng mga hindi magkakatugmang testimonyang inihain ni Alice Go upang malaman natin kung makatwiran ba ang mga akusasyon laban sa kanya o kung may mas malaking issue pa sa ilalim nito na dapat hukayin. Sa halos 4 na oras na itinagal ng Senate hearing ay marami pa ring hindi sigurado sa kung sino ba talaga si Alice Go dahil sa husay niyang lumihis sa tanong o mag-misdirect ng pagdinig. Sa simpleng internet search ay mahirap nang makita agad ang impormasyon tungkol sa punong alkalde ng Bamban. Halos wala rin itong record ng dating pagkaluklok sa serbisyo publiko, mapalebel man ng sangguniang kabataan o pagkakonsehal. Tila lumabas lang ang kanyang pangalan noong siya ipakilala ni dating Bamban Mayor John Feliciano bilang malapit niyang kaibigan sa inaugurasyon ng isang government-owned poultry dressing plant sa Bamban. Isang taon bago ang eleksyon ay inendorso rin ni Feliciano si Go bilang kanyang successor. Kahit ang kanyang social media records ay makikitang ginawa lamang noong taong siya'y nahalal bilang alkalde ng Bamban. Ang kanyang YouTube account ay sinimula noong January 28, 2022 na sinundan naman ang kanyang Instagram page noong April 20 ng kaparehong taon. Nairehistro ang kanyang kapanganakan noong 2003 lamang nung siya ay 17 taong gulang na. Ibig sabihin ay pinanganak siya noong 1986 na kung susumahin siya ay 38 taong gulang na ngayon. Ng inyong mga magulang? Yung father ko po, retired na po. And yung nanay ninyo? Hindi ko po nakasama po yung nanay ko pong lumaki po. Noon, ano po yung trabaho ng inyong ama? Negosyante po, Your Honor. Negosyante sa hog racing din or sa Pogo or sa iba pa? Hog racing po. Hindi po kami involved in any POGO operation po, Your Honor. Base sa kanyang mga tugon sa komite ukol sa kanyang mga magulang, banggit ni Alice Go na anak siya na isang retiradong magbababoy na pinangalanan ng una bilang si Angelito Guo na ang tunay na pangalan ay Jian Zhong Guo. Samantala, hindi naman daw siya naging malapit sa kanyang ina. Ngunit makikita natin sa isang post sa page ng Municipality of Banban na binati pa nitong ina na nagdiwang ng kanyang kaarawan kamakailan lang. Nakapagtataka rin ang nasabing post dahil inalis ito sa website matapos ang committee hearing noong May 8. Isa pang nakapagtataka ang salaysay niyang siya ay nag-iisang anak, gayong ayon sa kanyang birth certificate ay may 2 siyang kapatid. Nang tanungin naman siya ng komite tungkol dito ay inamin naman niyang may mga half-sibling siya, mga inconsistencies na nagpapahina sa testimonya ng isang politiko, lalong-lalo na at siya'y nasa sangkot sa isa sa mga pinakamalalaking issue ngayon. Isa ring mainit na usapin ang kanyang edukasyon kung saan ni high school diploma ay hindi ito nakapaglitaw. Anya siya raw kasi ay homeschooled. Ngunit nung tanungin pa ukol sa kanyang edukasyon ay hindi man lamang niya maalala kung saang institusyon galing ang kanyang programa. Ayon sa kanyang testimonya ay nanatili sa industriya ng babuyan ng kanyang pamilya. Taliwas naman ito sa ipinakitang dokumento ng Senate Inquiry Panel na nagpapatunay na nagparehistro sila ng isang burdahan o embroidery business sa Valenzuela ng taong 2010. Ayon kay Go ay hindi raw niya alam ang mga detalye tungkol sa naturang kumpanya dahil 1 taon lang daw siyang nanirahan sa Valenzuela at bata pa siya noon. Ngunit kung 17 taong gulang na siya noong 2003, ang ibig sabihin niya nasa edad 24 o 25 na siya ng mga panahong yon.
Ayon din sa batas ay hindi pa maaaring maging incorporator ang isang menor de edad sa kahit ano pa mang kumpanya. Ngunit nakapangalan si Alice bilang isa sa mga incorporators ng kumpanyang nabanggit kasama ang mga pangalang Siemen Lielgo, Sheila Lielgo at ang kanyang ama na si Jian Zhuanggo. Nang tanungin naman siya patungkol sa pagkatao ni Siemen Lielgo at Sheila Lielgo, hindi raw niya sila kilala kahit pare-parehong nakasaad na tirahan sa Articles of Incorporation nito at magkakaapelido. Diba? Kung hindi ho kayo yung applicant, dapat tumayo ho isa dyan na sabi hindi ho siya yung applicant. Diba? Anyways, yan po yung formal records. Okay. We'll move to another topic na gusto kong itanong. Nasabi niyo ho kanina na parte kayo ng Baofu. Opo, Your Honor. When you say parte, may-ari ho kayo ng Baofu? Your Honor, ang sa akin lang po is the property lang po. But in the articles of incorporation, part ho kayo ng incorporators. Your Honor, opo. Opo. Ilang percent po? This is prior to your divestment. Opo, this is opo. So gaano kalaki po ang ownership niyo sa Baofu? Your Honor, yung property po, 50% po na sa akin po. Anong ownership niyo sa Baofu? Yun ang simple question. Ownership po. Oo. Ako po yung president po. You're the president kayo ng Baofu, pero Opo, yung ownership niyo sa Baofu, ilan ang pagmay-ari niyo sa Baofu? Your Honor, nag-umpisa po, explain ko lang po. Sa usapin naman ng Baofu Corporation, ang tanungin si Alice Go kung pagmamayari ba nito o pagmamayari ba ito ng isang Pilipino ay sinabi niyang Filipino-owned ito bago niya ibinenta ang kanyang share, bagamat 60% ng kumpanya ay kanyang pagmamayari habang ang 40% naman ay pinaghahatian ng kanyang Chinese investors bilang joint venture na taliwas naman sa lesser-lessee relationship na una niyang iginiit. Isa rin po siya incorporator din po ng Baofu po. Siya po ay Chino o Filipino? Chino po. So ano po yung percentage ng Filipino at percentage ng Chino dun sa Baofu? Kasi sabi nyo ang Baofu ay Pilipinong kumpanya. Opo, 60% po Filipino-owned po. Sino-sino yung nagre-represent nung 60% na Filipino na Ako po. Kayo lamang mag-isa, 60% Opo. ownership. And then 40% sina Xi Xingyang at Opo. iba pa. Ngayon, sabi niyo po sa isang media interview na simula nung raid sa Hongsheng, nung February pa, yung unang raid, February 2023, nakaraang taon, Opo. hindi nyo na sila pinayagan mag-operate. Pero hindi na nga ba sila nag-operate or nag-operate pa rin sila? Your Honor, after 2023 po na raid dun sa Hongsheng po, gumawa po ako ng investigation po. Inalam ko po ano po nangyari hanggang sinubaybayan ko po hanggang nasa korte na po yung kaso. Ang hindi ko po inalaw po ng operation po is after etong raid po nung nakaraan po na buwan po. Pero mula nung Feb 2023 hanggang itong huling raid 2024, during which time gumawa kayo ng investigasyon and then umabot sa korte, nag-operate pa rin? After po, nagkaroon po sila ng provision license po. Saan galing yung provisional license? Provision license po, Your Honor, from Pagcor po. Sa kalaunan ng muling tanungin ukol sa ownership nito ay tila nag-iba na naman ang sagot niya kung saan sinabi niyang siya ang nagmamay-ari ng 50% ng Baofu Corporation. Madam Chair. Salamat, Sen. Sherwin. Kung maaari ko ring mag-follow-up question dun sa document na iyon, pwedeng ipakita ulit yung dokumento ng embroidery company. Makikita naman natin dito na kasama si Go o kasama ni Go si Huang Ziyang na kasalukuyang hinahanap ng Chinese Embassy at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission dahil siya may warrant of arrest ngayon sa China. Na may middle initial na L dito ng Zunyuan Technologies at Hongsheng Industries na naging sentro ng maraming paglabag sa karapatang pantao. Kung wala siyang relasyon sa Hongsheng Industry, bakit tila ang pangalan niya ay nadawit sa mga application papers at utilities ng nasabing korporasyon? Can you go back? Yan.
Kayo po ang kayo po ang applicant in behalf of Hong Sheng, tama po ba? Your Honor, hindi po in behalf of Hong Sheng po. Supposedly po in behalf of Baofu po. Kasi incorporator po ako ng Baofu po. Yeah, pero doon sa resolution, klaro po, it's Hong Sheng. Hindi po Baofu. So, Pero hindi po ako involved po sa any documents po. Hindi rin po ako involved po, Your Honor, sa operation po ng Hong Sheng po. paano po nangyari na ang applicant is Hong Sheng, represented by you? I would assume kayo po yung kayo po ba ang pumunta sa sanggunian para sumagot lahat nito? Kayo po ang physically na pumunta doon? Your Honor, hindi po. Hindi kayo pumunta doon? Hindi po. Pero kayo yung nag-apply? Ako po yung tumulong po na ipakilala po sila sa previous administration po. Yeah, pero dito sa document, klaro po kayo ang applicant in behalf of Hong Sheng. Opo, Your Honor, pero hindi po ako yung pumunta po para mag-apply po. Pero anong relationship niyo between you and Hong Sheng? Anong formal relationship po ninyo? Your Honor, wala po kami relationship po. Wala kayong formal relationship? Wala po. But yung resolution, nakasulat dito kayong applicant at binibigyan ng lono ang Hong Sheng, no? Your Honor, ako lang po yung tumulong, ako lang po yung nagtulay na ipakilala po sila sa previous administration po. That's your statement but the records say otherwise. Opo, pero hindi po Ito talaga po yung po formal document duly approved by the Sanggunian Pangbayan. Opo, Your Honor, pero hindi po. Nako, ayon din sa panayam kay Alice Go, alam raw niyang may nagaganap na iligal na aktibidad ang Hong Sheng Industries matapos itong ma-raid noong 2023, ngunit pinagkalooban pa rin niya ito ng mayor's permit dahil binigyan daw sila ng provisional license ng PAGCOR. Kinwestiyon din ang kanyang posisyon sa Hong Sheng at Baofu Corporation na ngayon nasa sangkot sa patong-patong na krimen at paglabag sa batas na ayon sa kanya, siya lamang daw ang nagpapaupa sa lugar sa korporasyong ito. Ngunit pangalan naman niya ang paulit-ulit na lumalabas sa mga general information sheet nito. Kinwestiyon din ang pagmamay-ari niya ng isang chopper na ibinenta na raw niya di umano sa isang British company na bigo naman siya pangalanan sa harap ng komite. Ang chopper na kanyang pagmamay-ari ay may plakang RPC-1902 na isang Eurocopter 130 T2 na nagkakahalaga ng $2.4 million o higit kumulang 138 million pesos na masyado naman yatang mahal po para mabili ng isang simpleng magbababoy. Ngunit ang pinaka-nakababahalang bahagi nito sa usaping chopper pa rin, pakinggan natin ang pahayag ng PAOK nang tanungin sila kung bakit hindi pa nila nahuhuli ang wanted na kasosyo ni Mayor Alice Go na si Huang Ziyang. Bureau of Immigration sa PAOK, ang People's Republic of China para kay Mr. Huang Ziyang. Initially po, sa pakikipagtulungan ng ating intelligence community, natukoy po natin kung nasaan po siya. Yun nga lamang, napakahirap po niya talagang matunton sapagkat ayon sa ating mga sources, siya po ay gumagamit ng helicopter sa pag-iikot para makatakas. Kumakalat din ngayon sa internet kung saan pinupuri at kinokongratulate ng isang dyaryo sa China si Alice Go sa kanyang pagkapanalo bilang alkalde ng Bamban. Ang mas nakapagtataka nga lang rito ay kung ating isasalin sa wikang Filipino ay nakasaad rito na isang Chinese-American itong si Alice Go. Ayon sa sistema ng ating korte, ang isang tao ay innocent until proven guilty, pero dapat din ay maging mapagmatsyag tayo sa kung sino-sino ang ating pinagbibigyang makapasok at makipagsapalaran sa sarili nating bakuran, lalo na kung walang respeto sa ating pamahalaan o karapatang pantao ang kinasasangkutang kaso. Balitang sportsman po tayo. Nako, talagang must-watch basketball ang NBA playoffs kung saan ang supposed sweep na inaasahan ng Minnesota Timberwolves at New York Knicks ay tinapatan naman ng 2-game streak ng defending champs sa Denver Nuggets at Indiana Pacers. Vin Pascua para sa balita.
Ikinalat ni Nikola Jokic sa fourth quarter ang pinakita ng Nuggets ang laser-sharp focus at surgical execution nila sa kahabaan ng laro sa likod ni Gordon na nakakuha ng 11 of 231. May 15 points si Mike Conley, 13 points at 12 rebounds kay Karl Anthony Towns kahit 5 of 18 lang sa field. Sila ang nagbaniobra ng 26-4 run mula sa dulo ng first quarter patawid ng second habang nakaupo si 4-time Defensive Player of the Year Gobert. Balik sa Denver naman tayo para sa Game 5. Isang return to form naman ang nangyari ng tambakan ng Indiana Pacers ang kanilang karibal sa second round na New York Knicks sa score na 121-89. Lahat ng Pacers ay nagbigay ng double-digit performances na sinimulan ng 20 points ni Tyrese Haliburton na sinundan ng 15 points at 10 assists ni TJ McConnell, 14 points ni Pascal Siakam at 13 points ni Miles Turner. Nakamit ng Indiana ang kanilang team high na 56% from the field at 45% from 3 kung saan lumamang ang Pacers ng tumataginting na 30 points sa ibang parte ng laro. Para sa New York Knicks naman ay nakakuha ng 20 points si Alec Burks, 18 naman para kay Jalen Brunson at 16 para kay Miles McBride na pumalit kay OG Anunoby na hindi nakalaro dahil sa isang hamstring injury. Ang playoff series na ito ay nagpapatunay na must-watch basketball ang lahat ng games ngayon. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At narito kami para maghatid ang balita sa amang dako ng mundo. Muli ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Now let's switch gears and dive into tonight's top stories on Net25 World News. I'm Alma Angeles. First up, Mount Ibu on Halmahera Island erupted today, spewing ash kilometers into the sky. Authorities had already raised the alert level due to recent activity. The death toll from flash floods and cold lava flow from a volcano in western Indonesia has climbed to 43, with more people still missing. Russia claims to have captured several additional villages in Ukraine's Kharkiv region as civilians flee the escalating conflict. And another chance to see the auroras. The dazzling auroras may return tonight as a powerful geomagnetic storm intensifies. First to Indonesia, where Mount Ibu, a highly active volcano on Halmahera Island, has erupted again, spewing a giant ash plume over 5 kilometers high. Now, this comes after authorities raised the alert level to the second highest last week. Saat ini memang kegempaan sangat tinggi ya. Erupsi ini memang sudah kita tunggu-tunggu, kita khawatirkan karena sudah hampir 30 jam sejak erupsi terakhir itu tidak ada kegiatan erupsi kembali. Sehingga memang erupsi saat ini tekanan erupsinya cukup tinggi gitu. While no immediate damage or casualties are reported, residents near Mount Ibu are urged to be cautious. Officials are urging residents to wear face masks and glasses if going outdoors. Volcanic ash can irritate eyes and lungs. And this eruption follows a smaller event last Saturday that included lava flows and ash reaching several kilometers into the sky. Mount Ibu remains a serious threat. It's one of Indonesia's most active volcanoes,
volcanoes, erupting over 21,000 times in 2023 alone. An exclusion zone of 3 to 5 kilometers around the crater is in place to keep people safe. Indonesia, positioned on the Pacific Ring of Fire, experiences frequent volcanic activity. Now, to recall, Mount Ruang just erupted last month, and residents there are being permanently relocated due to the ongoing threat. Now, heavy rains triggered flash floods and mudslides on Mount Merapi this weekend, leaving at least 43 people dead now and over a dozen missing. The disaster unfolded on Saturday night when monsoon rains caused a major mudslide from cold lava flows. And this deadly combination breached a river's banks, unleashing a torrent of water and debris on 2 villages. Take a look. Terjadi pada hari kemarin tanggal 11 Mei pukul 10 malam dan evakuasi sudah dimulai dari pukul 1 sampai hari ini. Hours of heavy rain caused flooding that damaged homes, roads, and mosques. The downpour swept ash and large rocks down Mount Merapi, one of the archipelago's most active volcanoes. Hujan terjadi di sekitaran Gunung Merapi dan ini mengakibatkan banjir lahar dingin dan banjir bandang di beberapa titik kecamatan di 2 kabupaten tersebut. Search efforts are underway involving local rescuers, police, soldiers, and volunteers. Kita berharap tidak bertambah lagi, tetapi pastinya yang 15 warga kita yang hilang itu kemungkinan juga sudah meninggal. Tetapi kita tidak akan berandai-andai kecuali nanti ada fakta yang ditemukan. On Sunday, authorities continued to receive reports of missing people from relatives, but they could not give a figure for the number of people evacuated from the area because the search and rescue efforts are still focused on the victims and the missing. Authorities sent a team of rescuers and rubber boats to look for the missing victims and to transport people to shelters. Indonesia is prone to landslides and floods during the rainy season. Environmental campaigners blame deforestation caused by logging for worsening the disaster. Trees act as natural defenses against floods, slowing the rate at which water runs down hills and into rivers. Percival Parlate for Net 25 World News. Now, still in Indonesia, the country is in mourning after a horrific bus crash on Saturday evening claimed the lives of 11 people, most of them students. Now, the bus carrying 57 students and teachers returning from a graduation trip went out of control while descending a slope in Subang Regency. Authorities suspect a brake malfunction may be to blame. The incident unfolded tragically according to police reports. The bus swerved right, colliding with an oncoming minibus. The driver, in a desperate attempt to regain control, swerved left, skidding and hitting 3 motorcycles before finally coming to a stop after crashing into a roadside pole. While the investigation continues, early reports point towards faulty brakes, and this is further supported by the revelation that the 18-year-old bus lacked a valid permit and had an expired roadworthiness certificate. The 50-year-old driver who survived the crash miraculously claims to have experienced brake failure at an intersection with heavy traffic. He attempted to stop but lost control when the brakes malfunctioned. Faced with a difficult choice, he swerved to avoid hitting other vehicles on the highway. And despite these actions, the crash resulted in a devastating loss. The driver expressed his deepest apologies to the victims and their families. Out-of-control wildfires have prompted Canadian officials to evacuate thousands of people in northeastern British Columbia and northwestern Alberta. Poor air quality and reduced visibility have forced the 3,000 residents of Fort Nelson, BC, and a nearby Indigenous community to flee their homes. Thomas I. Likeness reports. A fast-growing blaze has chewed its way through 4,200 hectares of forest. A tree that fell on a power line is believed to have started the fire.
The blaze knocked out telephone and internet service to Canada's northern territories after it damaged a fiber line. The ongoing drought has left the region tinder dry. This region has experienced multiple years of drought with a below normal snowpack this past winter. As a result of this, our forests in the Fort Nelson zone are very receptive to new fire ignitions and rapid rates of spread. The Parker Lake wildfire ignited on May 10th during a strong wind event and grew 8 kilometers in 4 hours after detection. This rapid growth highlighted how dry and volatile forest fuels are up here. Extreme winds and dry conditions drove this fire towards the community of Fort Nelson. In neighboring Alberta, much of the province's north has a very high or extreme risk of wildfires. Evacuation alerts for several northern communities near Grand Prairie and Fort McMurray remained in effect Sunday. People living in the oil hub of Fort McMurray are on edge, fearing a repeat of the 2016 wildfire that devastated the community. An out-of-control blaze is burning just 16 kilometers from the city limits. Thousands of residents in Fort McMurray and nearby communities have been put on an evacuation alert. Due to the aggressive and extreme fire behavior, we strongly recommend that people avoid travel in and around the Fort Nelson area. The highways in the area are closed and will likely remain closed for at least the next 48 hours. If you are still in Fort Nelson or anywhere in the evacuation order of the Parker Lake wildfire, I encourage you to leave. The fuels are as dry as we have ever seen. The wind is going to be sustained, and it is going to push the fire towards the community. Escape routes may be compromised, and visibility will be poor as the fire continues to grow. Mayor Sandy Bowman says everybody's feeling unsettled and stressed right now, but he says their past experience also means that they're very well prepared to handle whatever comes. Air quality advisories have been issued for a large part of northern and central Alberta. Several hundred kilometers south in the Alberta capital of Edmonton, air quality is very poor. Environment Canada rated it as a 10+ on its 10-point scale for much of the weekend. Vulnerable people have been told to stay indoors. Others have been advised to limit their time outside. Meanwhile, little rain is forecast for the regions affected by the fires, but temperatures will remain cooler, which should help firefighters on the front lines gain control of the blazes. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. River levels rose again as strong rains lashed waterlogged southern Brazil. Flooding in the region has killed more than 140 people and forced hundreds of thousands from their homes. Kimi Oria has that story. Residents of the state of Rio Grande do Sul have endured 2 weeks of torrential downpours that saw rivers burst their banks, swallowing up towns and parts of the regional capital. Now they are bracing for new rainfall, which will cause river levels to rise again. Forecasters say up to 100 millimeters of rain per day could fall in some areas. Estou conferindo, a área lá em casa quebrou, desceu. A casa do meu cunhado do lado ali deu água no metade do segundo piso, agora já baixou um pouco, dá para chegar no segundo piso. Mas tá um caos aí. Muito bicho morto, muito triste. Mas eles têm medo de um roubo, não adianta, é a única coisa que eles têm, né? O pessoal tá roubando muito na noite, madrugada. Tem muita polícia agora, durante o dia. Agora, não sei como é que é de noite, porque eu não me arrisco vir à noite. Né? More than 2 million people have been affected by the deluge, which experts link to climate change, exacerbated by the El Niño weather phenomenon. It's a double whammy. It's a double whammy of El Niño and plus climate change. And that's what we're seeing in Brazil right now. Even when El Niño fades, which it will do, the long-term effects of climate change are with us. Every degree of, or every fraction of a degree in temperature increase means that our weather will become more extreme. Our weather is on steroids, and until we find a cure for it, or until we, stop consuming the greenhouse gases which are driving this extreme weather, we're going to see more floods. We're going to see more extreme floods, we're going to see more intense drought, we're going to see more intense heat waves. More than 500,000 people have been forced to leave their homes.
Authorities say at least 130 people are missing. Parts of the state capital of Porto Alegre remain underwater. The flooding has displaced thousands of animals. More than 10,000 pets, dogs, cats, horses, and rabbits have been rescued. A makeshift field hospital for the animals has been set up on Porto Alegre. Each animal is examined and photographed. The images are then uploaded to the internet to help owners track down their pets. Então todo mundo que está aqui, pessoas que trabalham, pessoas que são voluntárias, só querem fazer com que esses animais cheguem com segurança em algum lugar e possam receber bom tratamento. Kimi Oria for Net25 World News. Now, Venezuela has made climate history, but not in a good way. The South American country has become the first nation to lose all of its glaciers. Venezuela's majestic glaciers, once vast and awe-inspiring, have rapidly shrunk due to rising temperatures. The last remaining glacier, the Humboldt, has dwindled to a fraction of its original size, smaller than 2 football fields. Se han perdido más de 400 hectáreas de glaciar, lo que queda apenas es 2 hectáreas de glaciar. En consecuencia podemos decir que es un glaciar muerto y eso es producto precisamente de diferentes factores, entre ellos el tema del cambio climático. And scientists have now reclassified Humboldt as an ice field due to its dramatic decline. Efectivamente, el tamaño del glaciar, las características físicas del glaciar hacen que los científicos al día de hoy consideren que eso ya no es técnicamente un glaciar, es el remanente, es un pedazo de hielo. Recuerden ustedes. While Venezuela's sea levels may not be significantly impacted, this loss is a stark reminder of the broader consequences of glacial retreat. Freshwater resources and ecosystems are under threat. Experts are warning that countries in Asia and Europe could be next. Glaciers are a vital source of water in many South American nations, even if less so in Venezuela. And this is a wake-up call for all of South America. The Andes Mountains are witnessing widespread glacial retreat across the region. Climatologist Maximiliano Herrera warns that Indonesia, Mexico, and Slovenia could soon lose their glaciers as well. Emergency aid and rescue teams are struggling to reach areas of northeastern or northern Afghanistan, hardest hit by flash floods that have killed at least 315 people. Heavy rains caused flooding in several provinces. Mark Acelia reports. Taliban authorities and non-governmental groups warn that the death toll could rise. Hardest hit is the province of northern Baghlan. The floodwaters destroyed roads and bridges, hampering efforts to bring help to the region. 8 trucks full of food, military vehicles, rescue workers, and local residents remained helplessly stuck where roads had been completely washed out. The military used heavy machinery to pave the way, as well as to free aid trucks stuck in the mud. The Taliban government says as well as the fatalities, the floods injured more than 1,600 people. Thousands have been left homeless after the water destroyed more than 2,600 homes. Farmland has also been swamped in the poverty-racked nation, where 80% of its more than 40 million people depend on agriculture to survive. Hundreds of head of cattle drowned. Afghanistan is one of the world's poorest countries. Scientists say it is one of the worst prepared to face the consequences of global warming. Mark Castillo for Net25 World News. Russia announced the capture of 4 additional villages in Ukraine's Kharkiv region amid a mass evacuation of residents from the conflict zone. Тривають оборонні бої, жорстокі бої на значній частині нашої прикордонної смуги. Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій, і окупант намагається в частині з них закріпитись. Частину просто використати для подальшого просування.
Now, thousands of people were assisted by volunteers as they were relocated from an area where Russian forces were previously repelled in 2022. Evacuees were guided to wooden benches for registration and then provided with food before being transported to Kharkiv, the regional capital. According to Kharkiv Governor Senegupov, nearly 6,000 residents from Vovchansk and its vicinity have been evacuated in recent days. Now, Vovchansk Oleksiy Kharkivsky, a senior police officer involved in the evacuation efforts, said that the area is constantly under fire. З двох боків, навіть з трьох, в російські війська зараз знаходяться майже в Вовчанську. Тобто на крайніх, біля крайніх вулиць. В Волчанській безпосередньо вони, скажімо так, ще не можна сказати, що вони зайшли, однак вже вони на околиці Вовчанка вже йдуть бої з трьох напрямків. І все ж таки, незважаючи на активні бойові дії, поліцейські вивозять людей, які мешкають в 300-500 метрах від лінії зіткнення зараз. Тобто фактично з лінії зіткнення ми вивозимо людей. Ukrainian authorities had issued warnings for weeks about the potential for Russian attacks on the northeastern border regions, capitalizing on Ukraine's struggles with delays in Western aid and shortages in manpower. Meanwhile, Russian President Vladimir Putin made a big change in the military leadership. He replaced Defense Minister Sergei Shoigu with economist Andrei Belousov. Now, this was announced by the Federation Council, Russia's upper house of parliament. And this change comes amid a critical time in the conflict with Ukraine. Russian troops are moving forward in eastern Ukraine and starting a big operation in the northeastern Kharkiv region. Even though there were problems in the first year of the campaign, like not being able to capture Kiev and having to retreat from some areas, President Putin supported Shoigu until now. The Kremlin says they want the defense ministry to be open to new ideas and be competitive economically. Andrei Belousov, who is an economic expert and close to President Putin, is the one chosen to replace Shoigu, even though he doesn't have a military background. The UK Defense Minister, Grant Shapps, criticized Shoigu's time in office, mentioning the high number of Russian soldier casualties and civilian suffering during the conflict in Ukraine. Now, Shapps doesn't think there will be much change with Belousov taking over. Sergei Shoigu has been Russia's defense minister since 2012, even before Putin became president. He's known for being close to Putin, and they've been seen doing outdoor activities together in Siberia, like hunting and fishing. In other news tonight, Swedish Prime Minister Ulf Kristersson sparked debate today by stating he wouldn't rule out allowing nuclear weapons on Swedish soil during wartime. And this comes as critics urge the new NATO member to ban their deployment entirely. Now, Sweden's parliament will vote next month on a defense agreement with the United States, and this agreement would grant the U.S. access to Swedish bases for storing military equipment and weapons. Now, Sweden ended its long history of neutrality by joining NATO in March, and since then, peace groups have called for a clause in the agreement explicitly forbidding nuclear weapons on Swedish soil. The government maintains a broad consensus on nuclear weapons already exists, and the law prohibits them in peacetime. However, Kristersson acknowledged wartime would be a different situation. He said, in a war, it's a completely different matter. He told Swedish radio it would depend entirely on the circumstances, unquote. He emphasized that any decision to deploy nuclear weapons would be made by Sweden, not the United States. However, he stressed the ultimate goal of NATO membership is to prevent such a scenario.
Christensen said, quote, "The whole purpose of our defense is to ensure that situation never arises." Sweden's main opposition party, the Social Democrats, previously pledged to work against permanent bases and nuclear weapons when the country applied for NATO membership. Neighboring Nordic countries, Denmark and Norway, have similar policies disallowing foreign bases and nuclear weapons on their soil in peacetime. Coming up on the program, environmental activists and police faced off in Germany over plans to expand a Tesla facility. And geomagnetic storm intensifies, bringing another chance to see the southern auroras. We'll be right back. Welcome back. Environmental activists in Germany clashed with police outside a Tesla factory near Berlin. The demonstrators opposed the company's plans to expand the facility. Now, hundreds of protesters organized by a group called Disrupt Tesla attempted to enter the plant from a nearby forest. Police used force to prevent them from breaching the perimeter. Tesla wants to expand the site by 170 hectares or 420 acres and boost production by up to 1 million vehicles annually to feed Europe's growing demand for electric cars. The plant already occupies around 300 hectares, employing some 12,000 people. It produces the Model Y sports utility vehicle, Tesla's main model for the European market. But the site southeast of the German capital is near a protected forest, and there are concerns about water use. Das heißt, die Menschen, die hier leben, denen gehen halt die Lebensgrundlagen verloren, weil die kein Trinkwasser mehr haben. Trinkwasserqualität wird schlechter. Und insgesamt wissen wir auch, dass wir eigentlich nicht mehr Elektroautos brauchen, sondern unsere Mobilität ganz anders gestalten müssen. Und da ist das hier keine Lösung. Das ist Kapitalismus, was hier passiert. Wir sind heute hier, um mit vielen Menschen zu sagen, das Tesla-Werk darf nicht erweitert werden. Die Gemeindevertreter. Several protesters were arrested, though none breached the factory. There were reports of injuries, and Tesla CEO Elon Musk criticized the police response, claiming leniency towards the protesters. Police defended their action, stating they uphold the right to protest but intervene when necessary. This factory has been a target of environmental demonstrations since its opening 2 years ago. Now, to tackle overcrowding on Mount Fuji, Japan is implementing a new system for the upcoming summer season. Starting May 20th, online bookings will be required to climb the Yoshida Trail, the most popular route to the summit. Now, this limits daily entries to 4,000 trekkers with a fee of $13 each. Now, if you miss online booking, there will still be 1,000 daily spots available on a first-come, first-served basis. Now, this new system aims to improve safety and to preserve the environment of the iconic mountain. Mount Fuji sees a surge of climbers, especially during the summer months, with some attempting the challenging climb without proper preparation. Now, the influx of visitors has also strained local resources. And there's another chance to see the amazing northern lights dance across the sky. A powerful solar storm is expected to intensify, bringing the aurora borealis further south than usual. While cloudy skies block the view for some this weekend, forecasters predict clear skies Sunday night for the U.S., and this could be your chance to witness this incredible natural phenomenon. The latest solar activity is expected to hit Earth late Sunday or early Monday, creating strong geomagnetic storms. And this means vibrant auroras might be visible much further south, and this may reach areas like New York, Iowa, and Washington state. And experts say this display might not be quite as spectacular as Friday's, but it's still a rare sight. Now, this series of solar storms has surprised scientists with its intensity. The National Oceanic and Atmospheric Administration, or NOAA, has issued a geomagnetic storm warning until Monday morning.
Unlike solar flares, which travel at the speed of light and reach Earth in around 8 minutes, CMEs travel much slower, averaging around 800 kilometers or 500 miles per second, according to officials. So if you're curious about the sunspot activity, you can try looking for the cluster with eclipse glasses during the day. And even if you can't see the auroras with your naked eye, NOAA's Brent Gordon suggests trying to capture the night sky with your phone camera. He said, quote, "You'd be amazed at what you see in that picture." And that's all the news we have for you tonight on Net25 World News. Remember, stay informed, stay curious, and most importantly, stay awesome. We'll be back tomorrow with another jam-packed broadcast. Until then, have a good night.